So it's Tuesday, February 16. Since yesterday we had a snowstorm, so we don't. It's not a snowstorm, I said, but it's so cold. So my son is cleaning my car so I can use it in case I wanna go out. Kasi ang ganda, umaaraw. Parang ang ganda lumabas, pero sobrang lamig, grabe. Pangalawang linggo na naman ito. Nung last week, 3 araw lang din ang pasok namin. So this week, 3 days lang uli ang pasok namin. Wala na namang kita. Pero ang ganda ngayon kasi umaraw. So my son is cleaning. So I had, baka lumabas ako, kailangan ko ang grocery. So parang ang ganda maglaro, ano. Ang ganda lang tingnan. Ganyan na naman kami dito. Wala na namang katapusan. Sabi mag-i-snow na naman daw mamayang gabi. So baka wala na naman kaming pasok bukas sa trabaho. Ha? Open! Open the car. Here. It's open. Parang ang sarap maglaro. Oh. Ang ganda lang sa labas. Wala kasing asawa ko, 3 linggo na. Kami lang dito. Lamig. Sarap ko yung pinto. Home study. Hello. Say hi. No. Who are you talking to? Wala lang. Hello. Bye. And there you go. Parang ang sarap lang maglaro sa labas. Alright. Who you guys send that to? Hello. There you go. Bye.